Pado. Sada. Kuha niyang kutsara. Ibuta pa ito na mo. Pagkaon ba? Lisod nung ikaon. Isa ba ni ba? Ibutang diri. Kuan ba? Kaya ako idat all. Ibutang diri ang isa. Kuan ba? Kaya ako idat all sa akong video. Magmukbang ko. Hala ba? Thank you guys.
problema ba kung maligya kag soft drinks asam kag refund din. Ha? Asam kag ref. Pwede mo ka mo coordinate sa mga Pepsi good or kanang kuan soft drinks niya kuan. Free man na sila. Kahit dali mga inventaryo ng soft drinks o kuan. Minimum. Dagkong item ba? Kita ka ng kuan concept sa katong sa konsolasyon ba? O pista mo sa una nga mura sa bugasan pero dili daghan yung baligya pa nga gilagmay. Ano ato? Nabili sa may konsolasyon. Kapag gamit siya, Ano man? Grain Smart, Oh. nasa nga bugas. Ano lagi? Yan na ba concept? Dili siya yung nga sari-sari store good. Basic kaya kung siya kaya naman siya bugas na feeds. Wala na ng mga kape kayo nga ginagmay ba? Di lang dito kamawa ng laundry, no? Papuro datan na ba na natin sabon. Yung man ako kurinti anak. Ha? Babawi man mo. Mahal kay ko ano, mahal kay machine. Kani. Ang mga dryer lang, mahal lang. Biya sa wash and dry no. Dato tagiyan eh. Dapat taganay. Grabe branches eh. Sa Madawi ko niya pila gud ka branch, dila ko sara. Grabe. Saludo ko sa kuan anak ba. Gamay pa mga siya sa una eh. Kaya alam mo kanin tao der. Ako magipabuhat na sa iyang kuan. Loan ba, loan application sa co-op. Nagkuan sila, nag-corpus sa suon, nag-laundryhan sila sa probinsya. Kaya kusog ko nung, ha? Natin palabas sa probinsya? Ay, to ay. Ha? Dinay na to. Ha? Magdaginot ba yan na? Ito, probinsya siya, ha? South? Ay, sus, gino probinsya sa tuwaran ni Daginot, Daginot maginas dishwashing. Kuan? Ano lakay na? Daginot maginas dishwashing mga sabon. Color. Na may mong laundry. Ay tabay na ikuan. Gari po labaray mo. Kung nag-laundryhan sila, di sila. Argaw? Nag-laundryhan sila. Baka merkado sila. Kaya na ako nung sa laundry dito, kasubin kayo. Nang kayo magkita ko. Kanang 9 kilos doon. Pila na ko ng kilo pa sa kuan. Bandol ko nung kay Jollibee. So 200 na, mga 200 na bayaran mo. Na 2 weeks na yung sa loob mo. Kalit ng tubig. Awa eh. Wala di sila ipis-ipis di ay. Mingaw kay kisim guys. Bye guys.